Hi guys! Welcome to NebridaTV! Yay! Dito na naman kami sa ilog nagbabanlaw. Wala kasi kaming tubig. Ito si ate. Tinutuloy yung kinukulayan niya. Di pa rin tapos. Kamadachi kasi. Ayan. Dudagdagan yung tubig kasi umulan kagabi, malakas. Andun si tatay, naglalambat. Andyan siya. Hi guys! Saan? Dami ng huli. Meron na tayong pampaksiw. Apat na bisis na akong nakawala. Sa kawalan, yung mga lasing kung kailan. Diyan na, marami na tayong pampaksiw. Nako, paksiw ulam namin mamayang gabi. So, prito. Prito, crispy. Crispy prito. Daming butog naman yun. Dito ako nadulas kanina. Siya, magpadulas ko ulit. Pang vlog. Nakita? Hindi. Pero, ako. Yan. Dito.
drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry. Okay na kami, doon na kami sa tabi. Tapos na kami doon sa gilid. Doon na lang kami mag-fishing. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Here come from the west side. The left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. Patayuin mo lang. Huwag mo nang paupuin. Patayuin mo lang. Patayuin. Patayuin mo lang. Ayos mo damit mo, ate. Nakataas.